Hey guys! What's up? Welcome muli sa ating channel. Isa na namang masarap at healthy food ang recipe natin today. Healthy kasi nga gagamit tayo ng enoki at chicken breast. Para sa di nakakaalam, ang enoki po ay isang uri ng mushroom. Madalas natin itong makita sa mga Korean or Japanese food. Pero ang recipe natin ay unique at dito mo lang makikita sa ating channel. At grabe guys, sobrang sarap talaga. Kaya nga excited na akong i-share to sa inyo. Pero syempre, bago yan, ako nga pala si Maki, ang inhinyerong mahilig magluto at oo na, mahilig din po kumain. Ano pang hinihintay nyo? Tara at samahan ako sa isa na namang masayang pagluluto. Ang una nating ingredients, syempre, alam nyo na, ang enoki mushroom. Paghihiwa-hiwalayin lang natin ito kasi nga, pandemic. Kailangan ng social distancing. Aba syempre sila din, alangan naman tayo lang. De, biro lang kasi nga dikit-dikit po ito. Pag nabili natin sa Korean Mart or any Asian store. After nyan, ibababad lang natin to sa tubig. Kasi nga, masarap ang mushroom pagbasa. Ano daw? Kasi nga syempre para luminis kaya binabasa. And then syempre, after 5 minutes, tatanggalin lang natin to sa pagkakababad. At pipigain natin. Syempre, pipigain natin para matanggal yung excess water. Yan guys, after nating ibabad yung mushroom, isi-set aside lang muna natin. Kasi nga, ipe-prepare na natin yung chicken na gagamitin natin. Gagamit tayo ng chicken breast na hiniwa ng maninipis. Itong hiwa ko ay mga about 1/8 to 1/4 inch thick. Pero hindi naman ako sigurado kasi hindi ko sinukat. Basta kung ano lang yung kaya mo gawin na pinakamanipis na hiwa. Kasi later on naman, ipa-flatten pa natin to para mas maging tender at mas manipis itong chicken breast. Eto guys, ang gagawin natin is babalutan lang natin yung chopping board ng plastic wrap or cling film. Effective to pag nagtitenderize ng chicken para hindi dumikit sa chopping board natin. At syempre, para hindi masyadong messy at madaling hugasan, di ba? Ayan, ilalapag lang natin yung mga chicken natin na maninipis. Then babalutan ulit natin ito ng cling film or plastic wrap. Pwede na natin pukpukin yung manok pag nabalot na natin. Dito guys, makikita nyo, ginamit ko lang ay rolling pin kasi wala akong meat tenderizer. Pero kung meron kayong meat tenderizer, ay kayo na. Kayo na po talaga. Hindi, joke lang po. Siyempre, gamitin nyo po kasi nga mas maganda yon at mas mainam sa pagpapalamot ng karne. Pero kung wala ka namang meat tenderizer, ay okay lang. Tignan mo nga ako, gamit ko ay rolling pin lang or pwede naman kahit anong mabigat. Basta, pwedeng pang pukpok dito sa ating manok. Next, after mong pagpupukpukin at panggigilan yung manok, kawawa naman, isi-season na natin to. Gagamit lang tayo ng salt, paprika, and thyme leaves. Actually guys, tansya-tansya lang talaga ang nilalagay nating seasoning kasi iba-iba naman ang ating panlasa. Pero kung bago ka pa lang nagluluto, nilagay ko sa description box yung exact measurement para meron kang guide. And syempre, bago pa natin makalimutan, i-season din natin yung likod ng ating chicken breast. Para mas malasa talaga, di ba? Yan. Ngayon naman, i-assemble na natin ang ating enoki chicken rolls. Nagdagdag lang ako dito ng shredded cheese, pero optional lang to. Pero highly recommended kasi napakasarap talaga dito sa ating enoki chicken rolls. Pero kung gusto mo na mas healthy option, tanggalin na lang natin yung cheese.
Madali lang naman itong i-assemble. Ilalapag lang natin yung chicken, then lalagyan lang natin ito ng saktong amount ng mushroom and cheese. Nakadepende na lang to sa inyong paglalagay. Ayan, irorolyo lang natin tong chicken. Habang ginugulong natin, i-press mo ng bahagya ang ating chicken para madaling dumikit at ma-sealed ang ating manok. Then lalagyan na rin natin ito ng toothpick para sigurado na sealed siya at ma-retain ang kanyang shape. Uulit-ulitin lang natin itong process na to hanggang sa marolyo na natin ang lahat ng ating chicken. Ayan guys, this time naman ipiprito na natin ang ating Enoki chicken rolls. Yes, kasama po yung toothpick. Madali naman yan tanggalin later on. Take note po para sa healthy option, pwede rin natin itong i-bake. I-set mo lang yung oven at 220 degrees Celsius at i-bake mo to for about 15 to 20 minutes. Pero kung di ka naman masyadong health conscious, i-deep fry mo na lang kasi masarap po talaga. Siyempre, para lalong mapasarap, gagawa tayo ng sauce. Pero optional lang to. Pinagsama ko lang yung cheese and butter, then sinalang ko sa microwave for about a minute para matunaw. Then, lagyan lang natin ito ng thyme para mas masarap. Wow! At bago natin makalimutan, siyempre tanggalin na natin yung toothpick. Mahirap na. Baka makain mo. Lalo kung maliit lang yung toothpick na gagamitin natin. And finally, ilalagay na natin ang cheese sauce. Highly recommended ang cheese sauce na to kasi perfectly match siya sa ating Enoki chicken rolls. And syempre, tikman naman natin ang ating Enoki chicken rolls. Woo! Sarap! Syempre, ako nagluto eh. Pero masarap po talaga. Promise! Anyway guys, baka magustuhan nyo rin itong ating next upload. Ito naman ay Enoki beef rolls. Ilalagay ko sa description box ang link para sa video na to. Yun lang, see ya! Huwag ka munang aalis! Bakit hindi mo i-check ang sunod nating recipe? Sigurado, magugustuhan mo rin ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo lang yung logo sa gitna. I-click na yan. I-click mo na yan. I-click mo na yan.